The boxing business has a lot of road warriors, but what separates Casimero is that he has significant wins in 8 different countries. When you look at the Casimero and Doneo and Inoue, probably who's the easiest of the champions, do you think? Well, you've got to say Casimero. He's been beat, hasn't he? Sa wakas ay muling magbabalik ang isa sa inaabangan nating kampiyon. Haharapin ang boksingero ng Britanya bilang mandatory niya ngayon. Asang ibubuhos dito ang lahat pagkatapos pagkaitan sa mga inaasam na laban. Tiyak sandatay bagong hasa, kaya ang karamihan ay sabik ng masaksihan. Magtatagal kaya ang Briton sa kalbaryong hatid ng ating pambato? Inside the strike zone and start throwing those combinations. He wants to throw bombs. That's Casimero's style. Yep. O ito ang babaklas sa kanya, paalis sa kinauupuang trono? This could be the end. He's going looking for him, trying to end this fight right here and now. Here's the big attack and the referee saves him. Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. In this fight, let's be honest, heavy favorite si Casimero sa labang ito. Sa kabila ng kaliwat ka ng kaganapan, ay tuloy na ang pangangaso ng ating kababayan. Muling lulusob sa masukal na gubat o kahit saan mang teritoryo ng kalaban. Asahang alab ang hatid sa bakbakan ng dalawang boksingerong magtatagisan. Parehong may gustong patunayan, subalit hindi may tatanggi na lamang ang kampiyon sa laban. He just wasn't on the level of Casimero. Ngunit huwag masyadong kumpiyansa dahil sa boxing ay laging may chance ang magkabilang kampo. Easy win man sa pananaw ng karamihan, subalit may dalawang kamao ang parehong boksingero. Oh, it's all over. How about that? Kaya ating sinaliksik ang inaabangang laban bago magtapos ang taong ito. He's got personality, he's got conditioning, he's got power. Upang magkaalaman na. Fighting like a champion. No surprise, huge effort from Butler in the early stages of this last round. At may kasa ang mga nakahanay na bigating duelo. Casimero seems very upset that you guys didn't fight. He started calling you out. Everybody better watch out. The man from Ormoc City in the Philippines, and he's the one who just cannot stop smiling. Muli na naman nating masasaksihan ang isa sa inaabangan sa Bantamweight Division. Talagang kinagigiliwan dahil sa angas at kastigan na hatid niya sa bawat laban. Ibang level na lakas ay hindi maitatanggi dahil marami ang binaklas at pinasuko. As he dropped Mike on the round and that lead right hand to the body, crushing the rib cage. Isang lehitimong mandirigma na sanay nang lumusob kahit sa ang sulok ng mundo. Subok na ng panahon dahil iba't ibang uri ng katunggali ang kanyang nakaengkwentro. Malakas, mailap, mandurugas o barumbado, you name it, isa-isa niyang nilampaso. Binaliwala ang hirap na pinagdadaanan nang sa gano'y titulo ay muling maiuwi para sa bayan. Yun po, natagumpay namin yung laban at laban to para sa bayan. Kahit anong pagsubok man ay kibit balikat lang habang tuloy ang ensayo para sa paparating niyang laban. Naging matabang sa panlasa ng karamihan ang huling laban kontra kay Rigo. Tila nadamay pa siya rito dahil ang dapat sana'y bakbakan ay nauwi sa takbuhan. Nang maramdaman ng Cuba ng kamao ni Casimero ay biglaan itong natakot makipagbasagan ng bungo. Hindi man eleksyon ang laban, subalit napagdesisyonan niyang tumakbo. At ngayong Disyembre na nga ang pagkakataon ni Casimero upang maibaon sa limot ang huling laban at tuluyang maialis sa isipan ng mga tao. Daanan mo na lang ito at get your marketability back by coming up with an impressive performance. Sa pamagitan ng isang impresibong panalo ay tiyak mas yayabong pa ang aanihin niyang respeto. Sa kabilang corner naman ay ang mandatory challenger na si Paul Butler. Dating kampiyon ng bantamweight kaya uhaw rin itong makabalik sa kanyang trono.
panibagong pagkakataon upang patunayan ang sarili. Kaya asang ito ay preparado. I've been a world champion. I've reached the top of the mountain. Basically, is the ambition still there? Unang nakamit ang IBF World title noong 2014 kontra Stuart Hall via split decision. Sa sumunod na taon ay nagbawas ng timbang para labanan si Zolani Tete na nooy kampyon. Subalit pinatiklop lamang ng Aprikano nang kumonekta ang uppercut na malutong. Is he going to get up? It looks as though it's all over. Great left hand. Butler doesn't really know where it is, and it's all over. Lumipas ang 3 taon ay muling nabigyan ng isa na namang pagkakataon. Sumobra sa timbang at sa unang round ay napabagsak ni Rodriguez ng 2 beses. Sa kabila ng lahat ng iyan ay patuloy pa rin ang kanyang pakikipagsapalaran. At noong June 2021 ay nasungkit niya ang WBO International title na naging susi upang makalaban ang ngayoy kampyon na si Casimero. You're in line to face Casimero. I mean, how excited you to be in this division when I just mentioned them names to you? Yeah, it's brilliant. It's what you want, innit? It's what you're in boxing for. Kita rin sa kanya ang determinasyong makabalik sa trono ng mga kampyon. Subalit magdahan-dahan lang dahil baka hindi makayanan ang mga hamon na nabitawan. He will be looking for the KO every round of the fight. Ito at ating ikumpara ang impresibong record ng 2 boksingero. Halos magkaedad lang at parehong may higit 30 profesional na laban. May kahiblang lamang si Butler sa tangkad at haba ng kamay, habang mas mahaba ang karanasan ni Casimero at mas mahirap ang daan na tinahak nito. At sa knockout percentage ay mas lamang ang kampyon dahil sa lakas ng bawat kamao. Kung usapang achievements naman ay mas matimbang ang kampyon, isang 3-division world champion at subok na sa mga depensa at bawat hamon. Habang naging kampyon rin noon si Butler, subalit ni isang beses ay hindi pa ito dumepensa sa titulo niya. Kung lakas at taktika ang pag-uusapan ay magkaibang dalawa. Si Butler ang tipong magalaw sa lona, sabay tira ng jab at kombinasyon niya. Mahilig din itong tumira sa bodega, kaya nagtala ng iilang knockout dahil sa mga body shot niya. Ngunit iba ang kunat kalabaw na mayroon itong si Casimero. Sabayan pa ng tibay ng loob at handang makipagpalitan ng kamao. Dahil kung susuriin ng mabuti, ay wala pang nakalaban si Butler na kasing lakas ni Alas kung punching power ang pag-uusapan. Habang sanay na itong bumali ng pakpak ng mga boksingerong magalaw sa lona. Isang ehemplo ay ang kababayan niyang si Edwards na kalaunan na tumiklop at hindi kinaya. I've seen him, ringside, and the power that man possesses in his hands is a joke. Bantamweight ang isa sa dibisyon na nagpapasiklab sa boxing ngayong taon. Kung sino man ang mananaig sa bawat laban, ay tiyak handa na makipagbanggaan sa iba pang kampyon. Ang 3 hari ay magliligpit muna sa mga nakaharang dyan ngayon. Inaasang sa pagbungad ng bagong taon ay magpapatuloy ang kani-kanilang negosasyon. Si Casimero ay ang uri ng mga ngasong hinahabol ang bibiktimahin. Kung mabibigyan ng kaunting opening, abay hinding-hindi niya ito palalampasin. Matatalim na counter ay laging nakahanda habang nakataas lagi ang matibay na depensa. Mga suntok na akala ng iba'y mahina, ngunit ang mga kalaban ay biglaang nanghihina. Talagang subok na ang lakas at tibay ng loob ng mga boksingerong Pilipino. Lakas na hinasa ng pagsubok dahil sa kahirapang pinagdaanan ng mga ito. Marami pa tayong bagong produkto na maghahatid ng aksyon saan mang sulok ng mundo. Handang makipagtagisan kontra sa iba't ibang lahi ng boksingero. Tatalab kaya itong Briton at magbibigay ng upset kontra sa ngayoy kampyon o gagawin lamang pataba upang ipandagdag sa listahan ng mga ibinaon? Kaya huwag kukurap kaibigan,
dahil isang pikit lang ay maaaring tapos agad ang laban. Casemiro up and drops Duke Micah in the second round. At siguraduhin naka 1-2 combination para sa mga kaabang-abang na bakbakan.